mga kabingwit, tayo'y aalis. Sama kayo sa amin. Alis tayo, punta tayo ng dagat. Wait. Sama ka na naman sa amin. Ayan, batang mga ngawil. Meanwhile, Aming huli sa patanga at bingwit. Yan. Yan ang huli. Ang daming mangiwas. Ang daming katropa. Ang daming katropa dito kabingwit. Oh, kaso kami nag-iikot lang. Hindi kami namingwit. Ayun pa oh. Dami. Yun. Wala ka na mapwestuhan. Ang dami ng namimiwas eh. Siksika na sila dun. Hanggang doon sa dulo. Mga kabingwit. Ayun. meanwhile, Gandang hapon mga kabingwit. Ayan. Babalikan namin yung tulay kung saan maraming mga kabingwit doon. Kasama ko si Birds Katindig Vlog. Dadalawin namin. Ito yung bahay ni tatay. Yung kami sumakay. Ayan, kung bago lang kayo sa aking channel, subscribe na. Ayan. Salamat sa mga supporter ko dyan na loyal. Ay, shout out sa inyo. Kita-kits tayo doon. Ingwit, dito na kami sa lokasyon. Kahapon punong-puno yan. Ngayon, wala kahit isa. Kahit isang wala, clean. Kaya kami naman solo namin to. Wala kahit isa. Try natin. Baka nawala na yung isda. Try natin. Kahapon dito kabingwit, punong-puno yan. Ibabaw, ilalim at saka doon sa kabila. Punong-puno yan. Sa set up muna tayo. Tayo. Bumalik na sa dagat yun.
Alay. Bohol? Ano ba to? Umuot dito eh. Saan yung ano mo? Ayun, wala. Wala na. Hindi katulad kahapon. Nawawala. Dito tayo kasama. Nguhuli ka din? Opo. Huli ka na. Tayo yung mangunguha. Oo. Wala naman eh. Wala na. Naubos sa kahapon. Oo. No? Ang dami pa yan. Dami pa ba? Oo. Ang ina din, Ber. Ano ba? Ano to? Oh, sige, sige. Bingwit ka na. Wala nang dait. Meron. Dahon. Kasi tumining humi. Kahapon kasi, di ba yung anggus niya malakas? No. Ngayon tumining. Sabi sa'yo, pag tining, wala. Pag maagos, yan. Wala. Swerte naman namin kami lang. Tapos biglang nawala. Buti na mga ano tayo. Ano daw? Kaya meron kami kasamang isa yan. Oh. Kahapon, wala na. Wala kang mahagisan dito. Punong-puno ngayon. Oh. Clear up. Walang ko, baka ulan. Whoop! Layo ah. Fords Katinig Vlog. Gumilid na yung ano ko oh. Nawala. Nawalang bigla.